Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Nandito naman po tayo sa clinic at ituloy po natin yung ating live consultation. Okay, nasa harap ko po ang isang pasyente. Ilan taon na po kayo? 18. GC8. Ano yun? Tapos na yung grade 12, papuntang first year college. Okay. Sanang balak. UM. Ano palang kurso ninyo? Anong gusto kunin kurso? Custom. Customs, okay. So, baka masanggot ka sa sa magnetic lifter, ha? Alam mo yung magnetic lifter? Familiar ka? Yung magnetic lifter ba? Yung doon pinasok yung shabu. Pero, wag, bawal yan. Siyempre customs di ba? Yun ang nasa balita. Di ba? Pero siyempre yung magnetic lifter, ginamit niya sa ibang purpose. Para saan magnetic lifter? Industrial purpose, I think. Pero doon pinasok. Ayun. So, susuy, wala ka na sa balita. O kaya mag-ingat ka pag nasa customs ka. Madamay ka. Meron na preso, taga Bureau of Customs. Sangkot siya sa magnetic lifter. Anyway, lang yan, chismis lang yan. So sa ngayon, ano pong problema natin? Ubo, almost mag 1 month na. 1 month. Dapat hintay ka muna ng 1 year bago ka magpa-check up. Hindi ka pa ma-ICU niyan. Gayag ulo daw, matigas ang ulo. Siyempre, isumpay na lang nako. Sumpay sa Tagalog. Ipatuloy ko na lang yung sinabi ng tita ata. Gayag ulo. Kaya nga kay bakit? Sige, mag-cellphone. So, yun ang number 1. Late matulog. Kaya, nagkaubo. So, anong connection ng late matulog at saka sa ubo? Alam naman natin yan, di ba? Palagi kong sinasabi. Dahil sa pag-late matulog, magbagsak ang immune system or body resistance. Kaya, tuwing pumasok yung mikrobyo, sama-sama sa hangin, okay, syempre, dahil mahina ang immune system, talo ang katawan. Kaya, panalo ang mikrobyo. Okay? Pwede dumikit sa kanyang daanan ng hangin, yung upper airway or bronchi, at magkaroon siya ng acute bronchitis, or pwede diretso sa baga at dumikit dun sa baga, kaya magkaroon siya ng infection ng baga or pneumonia. Siyempre, pag dikit sa daanan ng hangin or sa baga, siyempre gamitin ng mikrobyo yung mga sustansya ng katawan, ng daanan ng hangin or ng baga, at dadami sila, mag-multiply sila, sirain niya yung daanan ng hangin o yung baga. Kaya ang resulta, bronchitis, kaya may ubo, or pneumonia, kaya may ubo. So, 1 month na. So, hindi pa kayo, nasa eskwelahan pa kayo nun. May klase pa. So, ilan na, may lagnat po ba yung ubo ninyo? May lagnat? Wala. Walang lagnat? Ibig mong sabihin, for 1 month, walang lagnat? Wala. Hindi kayo nag-self-medicate ng gamot? Salbutamol. Salbutamol lang. Walang antibiotic. Wala. Kasi kung sabihin natin 1 month, walang antibiotic, walang antibiotic na nainom ng pasyente, tapos tumagal siya ng 1 month yung ubo, mukhang mahirap ata isipin infection. Kasi pag may infection sa unang araw pa lang, syempre maglagnat. At hindi na siya tatagal siguro ng 7 days. Siguro wala na siya sa clinic or sa hospital. Baka diretso sa morgue siguro or sa punerarya. Buhay pa hanggang ngayon Kaya medyo sa umpisa pa lang, may idea na tayo na baka hindi ito. Baka lang hindi infection. Pero meron tayong mga pasyente na tumagal ang infection na walang lagnat. Okay? Kahit hindi nag-antibiotic. Siguro, medyo malakas pa ang immune system. Medyo lang. Kasi unang-una, bata pa kasi. Kaya, presume,
18, presume na malakas pang immune system. Unlike na kung bata pa pero 1 year old, 2 years old, medyo mahina pang immune system nila. Yun. So anyway, patuloy tayo mag-history taking. Walang lagnat. Tapos, Makati ang lalamunan. Wala. Parang ngongo yung tunog mo, parang yung boses mo parang galing sa ilong. May sipon po kayo, no? Wala. Wala naman. Okay. So, ano kulay ng plema? Yellow, puti, green? Green. Green. So, pag green, allergy. Yun. Pag yellow, infection. Pwede acute bronchitis, pwede pneumonia. So, sa kwento pa lang, mukhang allergy. Kasi ang allergy, pwede tumagal ng 1 month or even 1 year at buhay pa. Bakit allergy? Kasi walang lagnat. Bakit allergy? Kasi green or verde ang plema. Okay? So, yun ang ating basis. Meron pa ako isang tanong. Pag-compare mo yung ubo mo, yung unang linggo, yung first week ng cough, at saka itong last 2 weeks ng cough, kasi sabi mo 1 month na. Mas grabe ba yung ubo ninyo ngayon or mas konti na lang or pareho lang kumpara noon? Mas konti na lang. Mas konti na lang. So pag mas konti na lang, imposible infection. Kasi pag infection nga, hindi lang maglala yung ubo niya, kundi patay after 2 weeks siguro na walang antibiotic. So ito yung kwento na mukhang hindi ito infection kasi sabi niya mas konti na lang. Okay, pwede siguro na yung exposure niya pala sa mga dahilan ng allergy like alikabok, usok, medyo nabawasan siguro. Baka siguro lately nasa bahay na lang siguro siya pero palaging cellphone. Kaysa naman yung umpisa nasa eskwelahan pa siya, syempre hindi nagmamas ito papuntang eskwelahan. Syempre expose siya sa mga usok at alikabok. Kaya nagkaroon siya ng allergy, kaya nagkaroon siya ng ubo. Pero lately, dahil hindi na masyado siya exposed kasi mukhang nasa bahay na siguro lang pero lang kung lakwatsera ito. Kung medyo nasa loob na siya ng bahay, malamang babawasan niya yung kanyang exposure, mabawasan yung allergy niya, at saka medyo mag-improve po yung kanyang ubo. So, ang pinaka-finale is, para ma-sure tayo kung allergy pa ito or infection is, kailangan i-PE natin. So, after history taking, PE, examinin. Kaya walang online consultation sa akin kasi hindi ko naman ma-examine yung baga ng pasyente at sasabihin mo, hinga ng malalim, wala namang ilapit mo yung baga mo sa screen, wala namang ganyan, di ba? So, pag wala akong marinig sa kanyang baga, so mukhang hindi talaga infection. Pero pag may marinig ako na plema, malamang bukod sa meron siyang allergy, okay, malamang meron siyang infection. So anyway, pag may pneumonia siya or acute bronchitis dahil may marinig ako ng plema, kahit wala siyang lagnat, kahit green ang plema niya, kahit hindi lumalaling ubo niya, okay, pag may infection, pwede ko siya bigyan ng ciprofloxacin 500 mg tablet, 1 tablet 2 times a day for 7 days. Plus, para sa kanyang ubo, salbutamol tablet, 1 tablet 3 times a day for 5 days. Okay? Dahil hindi naman po kate ng lalamunan ninyo, no? Hindi kate. Pero dahil green ang kanyang plema, malang meron siyang allergy component. So, hindi makate, pero magbigay tayo para sa allergy. Pwede na po prednisone tablet, 10 mg, 1 tablet 3 times a day for 5 days. Maraming salamat po.